Pag-usapan naman natin ngayon ang Dengue Awareness Month at ang pagdating ng mga COVID bivalent vaccine. With Dr. Rontgene Solante, isang infectious diseases expert at Vice President ng Philippine College of Physicians. Magandang umaga po, Doc. Hi, good morning, Aljo. Good morning also to our viewers. Opo. Doc, ngayong buwan po ng Hunyo, Dengue Awareness Month. Sa inyo pong pagsusuri, gaano kalala ang mga kaso po ng dengue sa Pilipinas sa mga panahon ito? Well, Aljo, ang Philippines is one of those countries, especially in Asia, na Opo. mataas pa rin ang number of cases and nandun pa rin tayo sa top 10 ng tinatawag natin na case fatality rate. The other thing is that we are also one of those countries wherein the 4 serotypes of dengue is prevalent. No? So, ibig sabihin yung 4, dengue 1, dengue 2, dengue 3, and dengue 4. And for the past several years, even after the pandemic, in fact, tumataas ang mga kaso natin sa dengue. There was a time that within 3 months, we had around 200,000 cases. And ito yung palagi nating nakikita every year na pataas ang dengue. It's because of the environment that we are, and yung bansa natin is a tropical country na doon talagang very conducive sa transmission at pagdami ng lamok, bringing or carriers of the dengue virus. Ano ang inyong may babahagi, Doktor, na paalala sa ating mga kababayan upang maiwasan natin ang dengue? Napaka-importante ang paglilinis ng environment, no? Especially sa mga areas na kung saan pinupugaran ng mga lamok. No? And ito yung mga basura, mga naipon ng mga tubig, naimbak ng mga tubig, and most likely even yung mga tanim na kung saan doon namumugad ang lamok. No? So it's more of really cleaning this environment, primarily prevention. Pangalawa, napaka-importante ng awareness kung merong sintomas, no? Because based on the 2015-2016 WHO report wherein tumaas yung case fatality rate natin, kadalasan doon sa mga namamatay ng dengue dito sa Pilipinas is because of the late consultation doon sa mga doktor. 3rd day, 5th day na lagnat, doon palang dinadala. At doon kadalasan medyo malala na, especially for the age group of 9 years old and below. Now, the other thing there is that yung awareness din ng mga parents natin na at most dapat alam kung anong mga sintomas ng dengue sa mga bata, especially the 9 years old and below, because dito natin nakikita mataas ang mortality. No? So, which means that prevention is based on cleaning the environment, awareness sa mga sintomas, and at the same time, hopefully, darating na rin ang mga magagandang bakuna for the prevention of dengue. So walang pinipilian dengue, ha? Kahit na mga may edad na, Doktor? Yes, walang Po. Ito, in fact, sa San Lazaro Hospital, meron din tayong nakikita mga edad 50, 60 years old na nagka-dengue pa rin. Although mas marami sa mga bata, pero yung mga may edad, hindi rin yan exempted na hindi magka-dengue. Opo. Pag-usapan naman po natin itong bagong dating na mga bivalent COVID vaccine, Doc Rontgene. Ano ang inyong opinion sa mga bakunang ito? Sapat ba ang nasa 390,000 vaccine na ating natanggap? Well, ang supply na yan ay napaka-konti, Aljo, no? Dahil kung ang i-prioritize natin ang healthcare workers at yung mga elderly population, abot tayo ng more than 2 to 3 million on that note, no? So, sana pagdating nitong mga donations na to, I think we are also expecting around 1 million doses na mga donation coming from the COVAX facility. Sana madagdagan para at least kung kailangan nating protektahan ang healthcare workers and elderly population, sila dapat ang magiging priority, no? Now, the fact na nandito pa rin ang COVID and there are still those who have been hospitalized, nakikita natin ngayon, yung mga na-hospital ay yung mga elderly population. And hindi dapat tayo maging kampante. Kaya siguro ang importante dito na we will prioritize this limited number of vaccination pero sana madagdagan pa.
batay sa datos ng COVID-19 patients ngayong taon o sa ngayon, opo. Doc, sa palagay nyo ba ay may urgency na tayo? Dapat pang mag-acquire ng mas marami pang mga bivalent vaccine? Yes, I totally agree with that, no? Because if we will only be dependent on this donation na less than 1 million or 1.3 million, talagang kulang to, no? Now, if I'm going to make a recommendation, which most countries now are recommending the use of this bivalent vaccine, these are the healthcare workers, the immunocompromised, okay, and those who have comorbidities, including those who are 65 years old and above, no? So targeted ang recommendation natin. Ibig sabihin, kung saan nangangailangan ng protection because we want to prevent this population to get the severe infection, which are the people that we see in the hospitals coming in because of the severe infection. May tanong si Mark Fetalco na PTV. Doktor, gaano kahalaga ang bivalent vaccine para maiwasan ang muling pagtaas ng kaso sa bansa? Mahalaga ang bivalent vaccine dahil unang-una, this is a formulation of the original Wuhan strain at merong hinalo na formulation ng BA.2 and BA.5. Now remember, yung BA.2, dyan nanggagaling ang XBB, no? Yung Arcturus, no? So which means that kung ibibigay ito sa mga population na vulnerable, there will be added protection against severe infection. Maski sasabihin pa natin sa data, between 40 to 50%, mahalaga pa rin yan, no? So which means na napakaganda nitong bakuna na sana matanggap doon sa mga vulnerable population. Bumababa ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Doktor, masasabi ba natin na nalagpasan na ng bansa ang wave nitong Arcturus sa variant? Yes, I totally agree with that, no? Because yung nakikita natin, yung trending downward ang positivity rate at nakita din naman natin sa mga hospital, bumababa na rin yung hospitalization rate. So I think we've passed that critical stage of the Arcturus, but we still need to be watchful, no? Hindi tayo maging kampante because there are other 7 variants under monitoring ng WHO na we don't know yet kung darating dito sa atin or nandito na, but we have to monitor sa mga kaso. May panibago bang sa variant o variant of concern na binabantayan ngayon sa ibang bansa, Doktor? Yes, Aljo, no? Sa sinabi ko na, there are 7 no? variants under monitoring na ginagawa ngayon ng WHO na has been reported, no, in most countries. Even there was this variant under monitoring reported in 156 countries. So ibig sabihin, hindi pa natatapos ang COVID. Meron pa tayong mga variants under monitoring, and anytime these variants under monitoring sakop pa rin sa Omicron, sakop pa rin sa BA.2, sakop sa XBB, ay dapat pa rin nating bantayan, and we have to be vigilant in terms of wearing our face mask, especially in high-risk areas, at magmatsyag kung may mga sintomas, probably you need to isolate yourself. May tanong si Red Mendoza ng Manila Times at Maricel Halili ng TV5. Doktor, ano ang reaksyon ninyo personally at ng PCP sa pagkakatalaga kay Dr. Ted Herbosa bilang Secretary of Health? Yes, in general, we are glad that the President Marcos has already appointed the Secretary of Health, and Ted Herbosa, no, he came also from the ranks, no, of a public health expert, emergency medicine, a professor. So he has a lot of this competency that we're looking for as a leader of the health department. At hopefully he can build up on the programs na nagawa na ng previous administration, including that of the USEC OIC Vergere, na dapat matuloy-tuloy yon at to improve on it and to implement it, especially the universal healthcare law. Okay, follow-up question from Red Mendoza. Ano sa tingin ninyo na dapat unahin, i-prioritize sa programa ng Secretary Ted Herbosa
sa Department of Health, lalo na sa mga pampublikong ospital? Well, that's a very important aspect because as we move on with this pandemic, nakita natin ang weakness ng health facilities natin. No? So in the plan of continuing pandemic preparedness plan, dapat kasama doon yung upgrading ng mga healthcare facilities. At importante din yan, Aljo, no? When we will be implementing the universal healthcare, it will be hospitals from level 1, from level 2, up to level 3 na dapat updated ang mga supply, and at the same time, no, meron din tayo mga services na dapat i-prioritize dito sa mga hospitals na to provide service, to provide treatment doon sa mga nangangailangan natin ng mga population. Mensahe na lang po o paalala sa ating pong mga kababayan, Doc. Okay, so maraming salamat at kailangan pa rin nating mag-ingat, no? Nandito pa rin ang COVID sa atin, and if you are a healthcare worker and an elderly, the bivalent vaccine is now available. Hopefully you will get it at sana magpapabakuna tayo. Salamat po, Aljo. Maraming salamat, Dr. Rontgene Solante, Infectious Diseases Expert at Vice President of the Philippine College of Physicians.